Idol! Dugong! Okay, tayo. Walang milay kalingawan kundi inyong istasyonan, Dulanday. I'm always happy I'm listening to your program, Dulanday. Normal o dili normal? Abnormal o abnormal? Kanang nakainom ba? If you have, under influence of liquor. Maminaw gyapon mi sa inyong programa mga gapnod sa kinabuhi. We will always listen to your program. A stagnant of your life. Itago na lang ako sa pangalang Agong. Just call me Agong. Agong-oy, Agong-oy, oy, Agong-oy. Taga Mabini at Chop Boulevard, Davao City. From Mabini at Chop Boulevard, Davao City. Ako'y buyab sa iba, si Selena. Kaya ba, chick. Let's call her Selena.
Kalagot eh sa akin yung babae Dulanday, no? Nagtanon kayo ba? Yes, I like, I'm a angry bird sometimes. And the girls, I love before. Amo to si tawag aning akong sakit Dulanday. I don't know, my sick bodybuilding sickness, Dulanday. Basta na gani makainom ko. Basta na gina akong mauya. If I'm drunk, Dulanday, I'm like a warrior. Ultimate R.I.P. Dipunto, ultimate warrior. Naman to yun. Ay, wala na. Patay na si, Pero pag di ko makainom Dulanday, hilumon ko nga klase nga pagkatao. But I am under influence of liquor, Dulanday. Yes, I'm a very shy type person. Mo nang dili gusto ni Selena pag nakainom ko. That's why Selena don't like the kind of attitude, Dulanday, when I'm drunk. Mahilig ko magtambay, kawan ako mga tropa diya sa Maymunets, ihaw-ihaw. Yeah, my hangout, Dulanday, here in Manit, ihaw. There's a lot of ihaw, yeah. At bango na ng mulas badag. Proud of, mall in Bahada, Dulanday. Yes. Di na natulanganon, di na nagsugod ang gap doon sa kong kinabuhi. It's a very long story. It is a story of the start of my life. Hindi. And then, Ay, dabo. what happened? Drea, pili lang mo ang gusto ka. Kalau pihak kaki kan dia Japan. Ya, bakos. Saya gusto ni mo. Bakos, pantalon, sapatos. Kanang gusto ka aning sapatos nga uso ron kanang cutting pillar. Ganan, di ba ganan gani? Ganan. Ay lang siguro part. Kaning Doc Marvin, ganan gani? Ay lang siguro part. Ay, siguro no good. Yung Okay na ako part. ikaw pa, anong kuhan mo kakaya? Ay, kaulaw pa. Wala t-shirt. Kani, Kani, mamali. Di ba, mamali itong mga paborito nga t-shirt. Kani, di ba, kanahan kaya, you and me. Ha? Ano naman? Kani, Kagaya, I want you. Kani, you want me to. Di ba, kanahan kay Kani? Di na ba? Ay lang part. Ano man? Dito sa kwanta, dito sa hardware. Ato dito sa mga motor accessories. Palitan na tuloy yung mga motor ng kwan, may mga accessories. Lisa na talang swing arm. Ato tayo lang kwan, nasa Ila Julius. Tara, ato tayo dito ta. Tara ba? Ano na tayo sa, Ila Julius, Kasabay yung palitan ng accessories, ma'am, sir. Brother. Kani nga, ikaw na pag ko sa nindot ang motora, oy. Sa gusto ni mo ba? Ora mo ni sir. Ilimon mo lang. Kani, Simula, pili mo kauban, o yan, pili ma'am. yan na ko ni, nani gini siya sa type, gini tawanan ni. Sa man mo, ilisa tanig ligid.
Sa may gusto kang ilisa, na may ligay sa piloder dire. Brother, asa sa Julius dire. Ako man, sa man nag-fake ko. Okay. Wala man yung goal mo, wala kang ako ka nag-bike. Bike. Tuloy bitaw, sabi ko sa istom na nagligid, ilistom na nagkuhan. Listen ka ni Rayos, ligid niya. Iso rin ang kuha niya, yung color blue pag yung motor. Bitaw lang nga diya. Ibagay na yung helmet nga, Dre. Ano bahala? Ito lang yung mga mekaniko diya. Landil. Ay, boy. Blandi-blandi rin ni Buka rin mo regalog to. At tikat-tikat mo kang patawan. Ay, trabaho niya motor. Okay mas, ang tamatik mas. Boss, sasabihin ko ano na tayo, boss. Ito ba? Sana kay ka, Brother Julius, ha? Kay, kanang ulawan mo kay ni siya, nilumon kay niya kung uyab, kay hining mo pa. Sige, motor, ano motor? Ako bahala na. Brother Julius, saan mo na nagbabag si mong bilangan? Saan mo na siya? Manibila rin sa bike. Layo ko sa bike, mango. Wala. Gwapo na kayo mong motor, ha? Dong ba? Ay, tama yung motor, gwapo na kayo. Pwede na ka apel sa grupo sa mga Tiger Riders, pero ay pakusog-kusog pa na ka kayo. Kaupaw ba yan, ha? Salamat, parts. Pagkaon diya, sa pag may mong gusto, hindi mo kantuan na yung motor. Butangan talaguan, wiper ng sugana. Kaon na, sige na. Kabalo ka doon doon sa Japan. Katugay ni nag-tumeni dito doon. Kuya Juan, may ba ka namin sa 11th floor pa? Natugnaw pa doon ka pagkumana ka ng winter. Winter ka na magkulanog ka ng ice snow ba? Mawalang ice snow. Grabe kayo, oy. Grabe kayo nung tugnaw kayo. Magliki ko ng akong white gold. Kung nalungan, marami lang mabuak gold. Kaya tugos ka tugnaw. Kaya bawa ka niya, among aircon dito, no? Magaso-asagod na. Mita ko bunot ito, bunot kayo. Gusto ko magpainit. Kahit ka dito doon, oy. Salumon makay ka doon. Ano yung mga tingog ba? Replay mo siya kung mga pamutas na ito. Kaya ba? Kaya, balo ka. Pag-ato na mo ko, pag-ato na mo din, nang-ato mo dito sa Japan, at ito sa Japan, nuri mo dito sa lang park to. Grabe ka, hidlo ka dito doon. Grabe, patuloy ka dito doon. Tayo yun. Big! Unsa man, Yek? Unsa man, siga-siga pa na yung matanin mo? Kan, sagot mo, good me. Salamat sa ako niya, may mumuya, be. Dadon na mo dito sa Manitiyaw. Agong na. Sige, ayun ako na, kay Lumon ba kayo, Lawon ba kayo na. Okay, ako'y bahala niya, atchot kayo ni. Atchot, bulibig! Diba? Sige. Ato sa may day, ma'am. Ate, pingi-begin niyo na kung uyab, ha? Gong. Ulibig sa'yo, ha? Kay, layo ba kitang balay? Bali, ha? Sa balay lang ako mo tulog ron. Ayun, balay lang tatulog. Kamuto lang anak ko, ha? Ayun lang. Ano naman? Sige na lang. Tumundag, hindi na kung uyab. Lumon kayo ba?
dire. Taga Sa inyong order, sir. taga taga mi dire kita ka bakit nga ano. Okay, maging... Ay, ma'am. Grabe lang tumboy. Uy. Tarong niya, taga ko kami ng pulis. Agad na kami ng pulis. Kuya, nasturyan to, ano. Uy. Ay, sir, ano yung order? Sila kayo ulaw na ako. Amang ni. Sila kayo ulaw na siya akong amigo. Kami dire sa ka bakit, sa Kaya bakit. ko mga side type. Kaya sa ka bakit dire niya, yung istorya. Pahulat, ay. Pagkahulat yan. Dali kayo muna kayo be. Apurado lang. Kabalo ka nga. Ay, grito niya, ay. Matugad gripo nito niya, pagkuhan, matugad siya na mamasahe na kahit. Masayan na kahit dito. Dahil ka lang doon, ano yung inyong banda? Ayan, tiyong-tiyong na mabog ka. Kailangan, ano yung tayo, 50 kay. 60 tayo. Hindi ka lang doon, nabiyanan. Kasi pangalan naman, sir. Agong? Ay, sir, ako. Ako, di kayo taas ko ha? So yes! Kaya, pinajikuin ka, atip! Sabi ka na ko, panggas yung pangan. Sir, panggas, di ba? Hey, kanggas! Amo, si Jiman! Mura ni panggas. Mura ni panggas, gawin pang gasolina ba? Gawin pang tubig. Hindi na kayo makakupil. Hindi mo ba? Nahubog na nga na sa lamisa? Kaya nahubog na sa tingo ba? Suntaan nga. Tumon magkakayo, orang. Ano kayo kung laway? Hulat ang laway sa istorya ba? May bandar pa na. Wapo magkaya ni bandar. Tatanaw na ito. May bandar. Tatanaw na ito. Dahil sa kabila, manghihit sa kabila, kaya di mo sold, right? Ay! Ay! Taligsikpan! Ay, taligsikpan! Taligsikpan! Ay, nayag din wala na eh. Shit ba? Bukan nga di magamukan. Ay, shit na. Pasensya to ninyo. Every beer. Hindi na rin kami si order dito. Ay, ignore na kami. Ay, May na-free. Kakaliksipan ba? Ano yung nila ang mga hangkon? No? Okay, gwapo din naman tawaan na ay. Kasi, nagkul ay. Ha? Tawa. Tawa. Dirig ko na yung isa ng kantawin, Bart. Surya ba? Bart! Saan? Alam ka, Bart. Sabi kayo nag-vlog. Dapat ka na sila ginagawa na nag-bandahan na. Tawa ka? Kanta sila ka noong bato. Sama mga dagway ah. Mga batuhan ko kaya. Ba't di mo card pa? Mahal na din yung meeting. Jet lang ah. Jet lang. Tuhan na niya. Walang libong. Bantuhan na grabe. Okay kayo mga idol. Bilagi kayo mga gwapo. Anak ka mga tigat-tigat mo. May babayar makadansing ka sa buwan. Sorry. Anak ka, dansing nyo kayo ka. Idol. Mga idol. Sila ni Grabe na nga. Wala sa idol na gol. Idol na gol. Hindi mo nagkakay gwapo idol na gol. Maskin asa kakaroon paminawan ni sunatan. Ay, ako ba? Diyan na. Dukkan ako nakadumangan ng grupo at talig-dig ba? Pero nung kumakitaan, nag-gig siya, perform na sa siya, ba? Kanta ba na sila ko sa Brad? Meg! Kanta ba na sila, Meg? Ayaw mo kanta ba yan? Uy, kanina tabakir mo ko tayo, okay? Kanina dancing kayo. Kaya, Eh, ano na ba? uy! Jai! Ay! Ano, tanda na kasama kayo na. Ayun o! Hilati! Tumay din! Ano na yun? Ay, kung ano na ba? Sabi nyo, idol ka na kanina. Sabi na siya, idol ako, kana siya, Ivan Yu.
Ay, tarinig eh. Nagkakumon kininaw nga na. Alam, kanta. Pero okay kayo. Bakit ano na ko na sa Asunsyon? Kaya. Dapat, ganahan dapat. Tingog ka. Tingog ka lagi ka. Ganahan ko dapat. Yeah! Sige. Yawa yun ni Mario. Ay, Mario! Ano ba? Ano ba yung kining ulo si Mario, no? Ay, man. Asa kayo. Woo! Asa! Asa, Pulibert! Ito na lang. Ito mo na ilabay. Ito mo naman nagkisuka. Dahil lang ito rin lang. Ang ulo ko kapalakan nila. After ko ka-power. Ano boy? Aso! Ba't ka na may aruga? Sorry, hindi ko bigyan ba? Woo! Lugay na nila lang ka. Oy, napagod! Say! Matutla ko ngayon ang diretso! Lugay na nakatugtog. Ito na ilang adlaw rin nakatugtog. Ano na natin? Di ba? Ito na kayo. Uy, yan na tayo. Di ba? Ito na kayo. Hoy! Tugtog mo niya! Tabak sirisig! Ba't sabi na, ba't kalma na. Tingog niya! Ayun na, kay kalabas ang ulo. Hey! Tumalag ka, Kwan! Kapal mo parali! Okay na ka, okay. Sabak. Okay na ka. Sabak na dyan mo kaya na! Ano, sama naman kilay na naman, stainless na. Sakit kayo. Kasi ako sa ulit sa iyo, na nag-stainless na. Ikaw ba? Bugatan na mo. Hayit makikaglubot. Yan namin. Libot. Ba't kalma na. Ba't kayo? Tugtugan ang wanda niya. Bakit tugaw ba? Tugtog na mo, Pat. Kinagmahay na niya kung kaban ni Pat. Actually, Tugtog na mo niya. Kana? Kana. Kwang. Kana. Kana tugtogin niya. May panda na, Pat. Siguro pa. Mapilapil mong ka. Kana! Hey, go! Laban! Para di mo wala dong! Ayaw na, Pat. Kaya pulis ka! Kaya pulis ka! Ayaw. Atos kay Pero, pulis ka wala ka ra? Pati ka ron! Madlugan din mo ka pa, Will Smith ka! Polis na, Pat. Ayaw ka na, Pat. Uwang nakapiuwan niyo mga! Kalma lang ba? Kalma lang. Sir, pasensya na kayo, sir. Ano ba ka? Anong ganda sa mo? Apresoon sa mo ron! Ano naman? Anong katakan ka man na sila kung tao? Ay, hindi kayo paano man ako. Kala ba? Oo, kaya! Kala imong kaupaw, no? Kala imong kaupaw, no? Ako, ang wala ka. Mahala ka mo. Sir. Pasensya ka, sir. Nabis mo ka ba? Ha? Itog ka? Sabi ka? Madlunga pa. Ayaw. Alam mo, storya ko. Imo naman ako madlunga. Wala makalabog. Wala yun. Kalma lang ba? Kalma lang. Ay, kinasikwan. Sabi driver niya, si Alvin to niya. Ayun na ba? Labot, anak. Kaya. But, sir, pasensya kayo ka sa kumama nila. Last na lang yun na. Lagot na yung pagkatawan na, ha? Kayo na sir. Ayaw, sir. Iyakining ituan Lagong ginusto kiti at lawat lang
Balik usap si Mana, isusigit tanaw, ang upang misamot kasinaw. Sige, tugtog pa mo. Ay, Kalma. Sa kalibo, tipan dali. ay, sayang kayo na din, ano yun, na 20, amin sa kalibo, na 20, ata kami na. Kana! Achop! Achop, Tuliman! Sir, kanta nang si Dagol na, wala ba na? Ay, Tawa niya! kalma, ay, relax lang ba? Ay, siglabang ba? Ang parang dito sa nanay, luway lang naman nanay. Hindi, magiging naman mga talaga eh. Kalma lang pa. Nakunisyon naman ang sinasabi niya. Nakatipos pinanasin ang luwapon. Mali na tayo dito natin. Tawa niya! Ay, Huwag ka na malaman na natatawa. Hindi pala ako. Sila pala ka ikaw, piwan na ba yan? Ay. Ay, part. Balo. Ay, Isog mo! kalma lang pa. Lain na ni tawa na magkainom din. Main. Part. Ayaw. At sila ninyo, ano nga nagkanta ya? Wala nila kakuha ang tulo. Niwang na. Hoy, isa lang ka rin. Inspector ka, manager ka. Hindi na kakuha ang tulo. Ay, kalaban daw, undangan namin. Sa problema ni mo, Brad. Ang inom lang kami na rin. Ano sa pa, manggagayo nga nga muak na mga pandre, butilya diri. Bayran ko na. Pila na tanan, bayran ko na. Ay, sige ko. Ako may kuhan diri ba, nga kumpis, an order mo lang akong gito. Lagi mo. Ay, pulis, mo lang kina ng pulis nga siguro lang ako kupaw. Ayaw ko ang makinasang sa mga matawag. Dili, respeto, pagpatog respeto. Hindi ka gusto ko pa. Sinsya na kayo, sir. Sir, pulis ka na, sir. Pong tanong. Paulian na ni. Pagkasabalo, Kirnil ko. Sir, yes, sir. Sinsya kayo, sir. Pasensya kayo, sir. Sir, kalma lang, sir. Ako ni, polio na. Uli na mo. Uli mo. Isa na siya. Kernel. Stay lang na may Kirnil. Ako nga call, general. Sa bukan eh. Buang na, Pat. Mauya din mo makainom ka pa. Sumawi. Magulabog nga. Ay, sabay. Mauwang sa tanim. Muni ko ba? Ay, wali nung talbag. Ibulagan ko sa kuyang ko na ba? Kala, atchop mo naman. Teka, kuliban, ano, sir? Sige. Kalmaan ang imong kauban, ha? Sir, problema niyo. Pat, pinong inana magagong. Walo ka ba? Bago na si Selena, napok ilang uyab ka na sa Japan. Ibiyahan ka ba? Polio. Katungingon ni mo nga, ni pagmagi yung sa ano, pila ka. Anong talagang mapunta ka na? Oo naman, wala sakit ka sa Pat, mga. hindi ko malangot, hindi ko ba mo? Hindi ko mo ba? Hindi ko mo ba na yung tawanan ni mo? Sa makatubo, matandaan yung tahanan eh. Ba't ka naman? Kaya naman, ipan, hilang lang dyan, kaya kung pamalitol mo ni Bill doon, dili. Ba't ka naman? Mag-atak ito. Anak ka, mo lang. Yatag na ko rin dito, yatag na ko. Tunjugay ka. Kalma lang. Uli na ta. Asal sa isog na. Nagkagala pa. Masi. Sige, tumuba na yung tawanan niyo. Ito ba isog na eh? Tumuba na niyo. Sila ninyo dalawa na eh. Lagot ko rin ba? Ikaw, isog ka. Hoy! Ay, itong kising-isira. Pagkailo mo muna tuloy ah. Karo nga. Ay, ikaw. Pat, kayo ba masubo mag-prison? Pat, patrol yung tali ba? Panawa lang.
Maoy na po si Agong ah. Magkawad ka na yun. Hindi ko kabalo ngayon. Ilong mo na yun. Kasi niya, maoy din magkainom day. Ano ko mo pala na sunod day? Pero sa mga madam kay... Ano po? Moligot ako dito. Bawa pa kaya ko yun na. Maoy, hindi ka na madam. Kakita, nagdula, may anang agong madam. Lahi ka na madula ka, maniko ba? Gusto ka managpa ba? Batak ko ganito na, madam. Pasensya na kayo mo sa kung ano, uya mo ate. Pero tayo ko na siyang istoryahon. Napagod? Bumagili ka rin ng bag-o di ay? Kung di ka makainom kayo, normal kayo ka, di ka halos. Di ka may istorya. Kaya pag makainom ka, timauyan ni mo. Lawan sa bak ka. Ha? Pwede istorya na halos ka, di ka mo tingog. Kung tanong ka sa mga silingan, di ka mo tingog. Kung makainom ka, pag mauyan ni mo. Lawan sa ng taong ka. Abi mo na kung nagbago na ka. Ibalik ang gabo na pagka maoy di ay. Kamali ka kalimot si mong ex katulad ng Japan. Hindi pag-himag ka sa kato. Weh, kung inaalala ka, pero may magbuwag ka. Ayaw. May storyam lagi ka. Magbulag ka. Maoy ka kang dako. Di ko ako nang nandoy nga makaya kong maoy. Hindi na yun, nagbuhat ka sa kasi. Maoy ka. Basta mga maoy, di na magdugay ng mga maoy. Di way, babae, magdugay mo kay maoy ka. Hindi na. Ayaw, di buhat ka sa kuha. At nilali mo, karoon pa ka makinana. Maoy. Di na kugalan mo kay maoy kang dako. Maoy! Sa tinuod lang na yung ani ko sukad at itong bibiyaan ko sa kong first love nga nasa Japan. Talain si Selena kay nagdahom siya nga mihimuran ako siyang baby. Panakip butas. Pero sa tinuod lang, imahalan ako si Selena. Dalang gipart sa kong kaugalingon dolanday nga wapagid ka move on. Kapag sa karon okay naman ko. Nagatingog-tingog naman ko. Sukad man ko nagbuwag meto akong first love. Pero wala ko ganahis kalibutan. Tingog ko talagsa lang. Wala ko makainom ko. Kaya man ako mapagawa sa akong gibati. Tambagi ko sa amay ko buhaton. Parang balikan ko ni Selena. Namiss na kayo na po siya. Inyong suwat magtatampo. Agong. Baby, won't you tell me why there's